lalong-lalo na kay Ginoong Alejandro Dapogo, isang makabuluhang araw sa inyong lahat. Ako po si Febe Fentili, isang mananalumpati mula sa ika-12 baitang ng STEM na naririto sa inyong harapan upang ipahayag ang aking saloobin tungkol sa temang Filipino at mga katutubong wika, kasangkapan sa pagtuklas at paglikha. Noong nakarang buwan ng Agosto ay nagdiwang tayo ng pagpapahalaga sa Filipino at mga wikang katutubo. Masasabi nga naman na mahalagang kasangkapan ng wika sa pagtuklas at paglikha. Ngunit sa paanong paraan? Bakit nasabi natin kasangkapan ang mga wikang ito sa pagtuklas at paglikha nating mga Pilipino? Ayon kay Cecilia Ostera et al. 2009, ang wika ay ang pinaka-epektibong medium ng paghatid ng mensahe. Nagkakaintindihan ng mga tao gamit ang wikang nakabatay sa lugar. Ang ating wikang pambansa ay ang wikang Filipino at ang katutubong wika naman ay ang unang wikang natutunan natin pagkasilang. Ika nga ng dating Pangulo ng Timog Africa na si Nelson Mandela, if you talk to a man in a language he understands, that goes to his head. If you talk to a man in his own language, that goes to his heart. Kapag tayo ay nagsasalita sa wikang ginagamit nating mga Pilipino, ay mas nakakabuo tayo ng koneksyon. Nagiging malinaw ang impormasyong binabahagi at nakukuha, kaya nagiging daan ito para sa pagtuklas at paglikha. Ang wikang Filipino at mga katutubong wika ay nagpapalalim ng koneksyon natin sa Pilipinas. Ang pagbigkas ng mahusay sa sariling wika ay malakas na susi ng pagbabago. Halimbawa na lamang ang pag-aalsa ng mga Pilipino nang sakupin tayo ng mga Kastila. Hindi agad-agad ang pagkakabuo ng mga hukbong kumalaban sa mga dayuhan, kundi resulta ang mga ito ng pangumbinsi ng mga lider gamit ang Filipino at katutubo. Ang mga wikang ito ay nagsisilbing instrumento sa pag-unlad bilang isang bansa. Hindi lamang Ingles ang kailangang pagtuunan ng pansin para umunlad. Sa mundo ng globalisasyon, hindi sagabal ang wikang Filipino at katutubo. Tingnan na lamang ang Japan at South Korea. Karamihan sa mga mamamayan nila ay hindi naman bihasa sa Ingles. Subalit, nananatili pa rin silang ilan sa pinakamaunlad na bansa sa buong mundo. Mahalagang kasangkapan ng wika sa pagtuklas at paglikha sapagkat sa paggamit nito ay nagkakaintindihan tayo, nakakakalap at nagbabahagi ng ideya at kaalaman na ipapamalas ang pagkamakabayan at sumisibol ang pag-unlad ng bayan at tayong mga Pilipino. Kaya naman, sama-sama tayong umunlad, gamitin ang wikang Filipino at ang katutubo mong wika nang walang pagkaalinlangan. Sama-sama nating ipagmalaki ang makulay na wika at kultura ng Pilipinas upang masilayan ang kagandahang wagas. Yan lamang po at maraming salamat!